Yan na, magandang-magandang araw mga kaibigan, Luzon Visayas at Mindanao. At sa ating mga kababayang OFW, kumusta, kumusta po kayo? Sa ating mga kabisnes at mga kapapi, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Bueno po mga kaibigan, ito na po, isang panibagong reaction video po ang ating gagawin sa araw na ito. At ang pag-uusapan natin mga ka-idol ay ito pong sitwasyon ngayon ni Bong. Kumusta na kaya siya? Pero bago po tayo magpatuloy mga idol, ang ating pong... Uh, uh, minamahal na ka-business ka, -business, ka -business official at si Papa Dins. Sana po ay uh, kung hindi pa kayo nakada upang palad ay paki, pakipindot naman mga idol na kanilang uh, uh subscribe button nang sa ganun ay maging updated kayo sa ating mga video. Sila po ang ating binibigyan ng reaksyon. Okay, buwino mga idol. Ito na nga po mga idol. Ano po? Ah... Uh... Tulad ng sinasabi natin, kung inyo pong mapapakinggan ang aking mga reaction video mula pa sa umpisa doon po sa kwento ng buhay ni Bong, hanggang sa mapunta siya kay Kla, wala akong tinatawag na yung conclusion. Hindi ako nagbibigay ng conclusion kasi lagi kong sinasabi, magbibigay ako ng reservation. Pero nagulat tayo, ito nga pong latest issue mga idol na nakita natin at narinig natin ay Ma'am Almenda Mix Blank. Sa isang live daw ni uh, Clarice, sinabi niya na hindi na raw makikita si Bong sa kanyang mga live. Oh, what happened? Anong nangyari? Nung nakita ko naman yung uh, pahayag ni Ate Ninet, doon yung pong tinatawag natin human CCTV, nakita niya si Bong. Nagulat siya sapagkat bumalik si Bong sa dati dugyot na marumi na naman. Balik lansangan uli. Pinatunayan din ito na si Bong ay nag-iikot doon sa kanyang unang nabigyan ng tulong, hindi uba ba, na kanyang binalikan. At nagpahayag sila na nandoon si Bong nung pumunta itong si Intoy at si Bay. Sinabi nila na uh, mumasyal doon si Bong umiikot. Ang tanong mga idol na ngayon, na uh, namumutawin sa aking isipan, ano ang nangyayari ngayon kay Bong? Kasi kung ating mapapansin, kung ating pong maala-ala, nagkakandara pa itong kabilang kampo para kunin si Bong, para mapunta sa kanila si Bong. Well, ako para sa akin na nagmamahal kay Bong, wala, wala tayong problema doon. Kasi kung ang nais na ayos at ang anais natin ay ang kabutihan at kapakanan ni Bong din, go tayo. Pero ito ang nakakatakot ngayon kasi nagpahayag na hindi na ba, uh, hindi na makikita si Bong sa mga live. Pangalawa, papabayaan na daw niya si Bong, hayaan na muna niya kasi maligaling niya si Bong. Ngayon lang natanto na maligaling si Bong. Pero ang isa sa komparasyon kung titingnan natin mga idol, yung ilang taon na pag-aalaga ni Mr. Kabusiness na minahal si Bong na talaga namang sinuportahan si Bong kahit naging pasaway siya dito sa ilang buwan na kustodiya ni Bong sa piling ni Clark sino ang may totoong pagmamahal at malasakit kay Bong Lagi natin sinasabi, the unconditional love. Ang pagmamahal ay hindi batayan. Hindi batayan sa ugali ng tao, kundi dapat ang pagmamahal, ang totoong pagmamahal, ang totoong pagyakap ay yayakapin mo pati ang kaugalian ng tao na hindi mo gusto. Nang sinabi na hindi na raw makikita si Bong, nag-isip ako at nagtanong. Ito maaaring sagutin, mga idol, kung sino man ang pwedeng makasagot kasi naghahanap tayo ng kaliwanagan. Again, ang reaction video na ito, mga idol, ginawa natin upang mahanapan ng kaliwanagan dahil pari-parihas tayo nagmahal kay Bong. Pari-parihas tayo minahal si Bong. Unang katanungan, bakit mawawala na sa eksena si Bong? Sa mga live nikla? sumagi sa isip kong mga idol, hindi na ba nakakahatak ng busibong sa kanila? Ano kaya sa palagay mo? Or, ito ay isang preparasyon ng mga idol para at least kahit papano ay matupad na naman yung pangyayari na sa pag-uwi ay hindi na nga totally matutuloy yung pangakong kasalan. Again, pangalawang business na po ito. Sana, kung ganito ang naging saysay at naging takbo, hinayaan na lang si Bong ay Mr. Kabisnes. At ngayon sana, maaaring masabi natin, maayos ang buhay ni Bong. Alam natin na maligalig si Bong. Alam niya na hindi niya kayang kontrolin si Bong. May nakapagsami mga idol na nung panahon, kung babalikan natin ha, nung panahon na umuwi sila, umuwi siya, at naipangako noon ang kasal. May ano eh, may parang ang sabi ng iilan, parang nagka-idea siya na marami ang magsusuporta kay Bong. In terms of followers, views, and financial. Lalo na sa kasal. Marahil, pwedeng sabihin natin na itong aspito na ito, ito ang pwedeng nakitaan. Na kung sakaling dito sa kustodiya nila, madadala si Bong, pwedeng sabihin natin na dederetso yung, yung sponsorship kung sakali. Ano? Ito po mga idol, ha? Ito, ang pinagbasihan ko dito, itong senaryo dito kay Mr. Kabisnes. Pero ngayon, kasi hindi nangyari pwedeng sabihin, o sabi nga ng ilan, o may mga komento po, uh, pwedeng liwanagin ito kasi naghahanap tayo ng kaliwanagan. May mga komento na baka wala hong nag-sponsor doon sa, sa ganun. O baka naman talagang ayaw niya, o na, na ano siya, kung na, na nagising siya sa katotohanan, talagang mahirap pakisamahan ang isang katulad ni Bo. Kaya lang ang isang malaking katanungan dito, mga idol, ano na ang magiging buhay ni Bong? Sa kabusiness side, kung atin pong titingnan, lahat ng kabusiness family, wala na sa senaryo si Bong. Marami na ang galit. Ang dating nagmamahal at humahanga, naging defender ni Bong ngayon, ay wala na. Pero batid naman natin, na ang puso't damdamin ni Mr. Kabisnes ay hindi pwedeng ipikit kapag nandyan na si Bong. Ano kaya ang mangyayari kung sakaling mapabayaan si Bong? Kasi ito mga idol, kapag napabayaan ito, balik lansangan siya eh. Dahil sa panghimasok, sa sitwasyon ni Bong at ni Mr. Kabisnes, napilit na I inilihis ang kaisipan ni Bong, ito na ngayon ang magiging resulta. Una, nawalan ng pagkakataon, mabago si Bong. Pangalawa, binigyan ng pagkakataon, bumalik si Bong sa dati. Asan ng pagmamahal? Asan yung tinatawag na unconditional love? Or baka naman mga idol na realize na kahit nandiyan si Bong, hindi na talaga nagdadala ng muse. No. Iba kasi mga idol ang ang iba kasi ang datingan pag ka-business ang nagdadala kay Bong. Eh. Iba ang datingan mga idol pag si ka-business. Kasi si ka-business kahit asan pinapakita niya yung kanyang totoong pagmamahal kay Bong. Actually, nababas nga si ka-business ng sariling mga ka-business family dahil ang kanilang sinasabi bitawan mo na si Bong hayaan mo na yan pero pinaglalaban niya ni Kabisnes nung panahon na nandyan pa si Kabusiness, si Bong kay Kabisnes pero this time di natin alam kung anong kasunod 'di ba kung babalik nga si Bong tatanggapin pa kaya yung mga hanging question niyan pero sa nakikita natin mga mga idol kung talagang magtutuloy ito na pababayaan na si Bong kawawang bata si Babalik at babalik siya sa minsan. Nakakalungkot isipin na minsan mayroon na isagipin isang tao na nandyan sa lansangan sa sagipin ng buhay para mabago sa pamamagitan ng pinakamahabang proseso na sinasamahan ng pangunawa, na sinasamahan ng pagmamahal. Pero dahil lang sa intervention na, na nalihis ang kaisipan at ito na ngayon. Marahil, hindi rin, kasi kung titingnan natin, hindi rin naman nakapagbigay ng malaking views si Bong sa kanila. Eh. Hindi rin naman na nakahatak na ng views. Bakit? Kasi, ang tao, galit naman kay Bong. Sila, din, sila din ang ano eh. Sila din ang kukuha doon. Or mayroon lang talagang mga solid fanatics kay Bong na nandoon. Pero this time, ako, ang, ang analisa ko sa sitwasyong ito, magbabago din ang lahat, mga idol. Mas lalong mababawasan. Mas lalong kamumuhian at magagalit ang tao sa kanya because ito yung realization. Ito yung katotohanan. Magkakaroon ngayon ng conclusion ang tao na pwedeng nagamit lang sa ganitong senaryo si Bong. Siya ang biktima dito, si Bong ang biktima. Nakakaawa po mga idol nakakaawa. Bilang isang tao na nagmamahal kay Bong, naaawa ako sa kanyang sitwasyon. Hopefully, hindi sana ganun ang mangyari. No? Sana, hindi sana ganun ang mangyari. Sana, oh, huwag kayong magalit ha. Sa mga basher, huwag kayong magalit sa reaksyon ko. Real talk lang po. Sinasabi ko lang po ang katotohanan. Kasi maraming nagtatanong sa akin kaisipan eh. Bakit? Bakit hindi na makikita sa, sa live ganung naniniwala tayo, naniniwala sila na si Bong ang magbibigay ng hatak sa live stream. Pero bakit hindi? Pwede rin mga idol, sabihin natin na hindi na rin nakokontrol yung kaya yung kaisipan ni Bong. Pwede sabihin natin na hindi na rin kaya. Limbawa, sabihin na o oh, pong punta ka rito kasi magla-live pero so wala si Bong. So, pwede sabihin na ganoon Kaya ang pinaka graceful exit at pinaka mainam na lang sabihin na hindi na siya kasama. Kasi si Bong kahit saang aspito maligalig. Sa katagal ng panahon na binuhos ni ka ang buong pagmamahal kay Bong, ang lahat ng mga pagmamahal na kay Bong, nagagawa pa ni Bong. Takasan si Ka-Business. How much more dito? How much more siya? Digo ba? Nakakalungkot lang isipin na na, na nawala yung pag-asa na mabago ang buhay ni Bong. Or may nagsasabi naman, benefits of the doubt, mga idol, mayroon din naman nagsasabi na baka gusto na rin daw ni Kla na i-private na lang. Ilagay, bigyan ng privacy si Bong at i-private na lang yung kanilang uh, sitwasyon. Pero para sa akin, hindi pwedeng mangyari yun. Bakit? Kasi si Bong ay kaparte ng social media. Maraming mga taong nagmamahal kay Bong. Maraming mga taong nagsusubaybay. At kung sakaling mangyari na talagang magsasama sila kahit ang mga ka-business followers, magiging masaya. Bakit? Kasi natupad yung pangarap ni Bong na magkaroon ng asawa. Natupad yung pangarap ni Bong na magkaroon ng pamilya. Natupad yung pangarap ni Bong na makakita ng taong tutuong magmamahal sa kanya. Pero, ngayon, ano ang mangyayari? Malaking katanungan yan, mga idol na kahit ako, hindi ko kayang ipaliwanag. Na kahit ako, hindi ko kayang ipaliwanag sa inyo kung bakit. Kaya nga, umawa ko ng reaksyon eh. Sabi nga ng ilan, content nyo namang si Bong. Normal ho. Kasi bilang vlogger, ito naman po ang pamamaraan ng pagtatanong namin. At bilang followers, ang pagtatanong ninyo, dinadaan niyo sa comment section. At nire natin ang bawat isa. Bakit? Pare-parehas tayo nagmamahal kay Bong. Pare-parehas tayo nag-aabang kung ano ang magiging buhay ni Bong sa ngayong sitwasyon. Pinabayaan na ni Kapis na si Bong. Hinayaan na siya dahil ito ang gusto ni Bong. Sayang. Sayang. Pero hindi natin masisisi ang mga bagay niya, mga ito. Sa ngayon, ang daming bakit na naglalaro sa aking isipan na hindi ko may Ano nga ba ang mga plano? Bakit hindi na isasama sa life? Pababayaan na, bakit pababayaan na ba si Bong? Bakit hayaan na lang siya? Kung ano yung gusto niya? Itong mga terminong, itong mga idol, ay isang pamamaraan o pagpapahayan na tila na uulit o mauulit na naman ang masalimot na karanasan ni Bong noong una. May isang bagay na gusto kong bigyan ng diin. Yung bahala na, o oh, wala nang paki kung ibinta man ni Bong yung, yung bike, di ba? Kung anong nangyari sa bike. Parang sumagi sa isip ko, bakit ganun? Hindi ko ba noong panahon na si Bong ay nagkautang kay Mr. Kabisnes, kay Mrs. Kabisnes, bumali. Doon nagumpisa ang lahat. Nagalit, nagalit. Doon ang umpisa ang lahat na tila hindi niya kayang tanggapin ang paliwanan ni Bong. Parang gusto niyang ipakita na concerned siya si Bong doon. Pero sa ganitong sitwasyon, sa ganitong senaryo, bakit masasabi natin na bahala na siya. Okay na yun, bahala na kung anong nangyari. Anong nga ba po ang pakahulugan nito? para sa sa inyo. Di ho ba? Medyo may question mark na. Sa mga nangyaring itong mga idol, nakakalungkot isipin. Na si Bong ang nawalan. Sa mga nagagalit kay Bong, huwag kayong magalit. Kasi una, masasabi natin na Nagamit lang ang mahinang kaisipan ni Bong para sa pansariling kapakanan. Nagkaroon nga lang ng pagkakataon na tila hindi siya, hindi nagtagumpay dahil naging malamya ang pagtanggap ng tao. Dahil nahati ang mga taong nagmamahal kay Bong. May mga nagmamahal kay Bong na sumama talagang tunay na sumuporta, nabawasan din ang kabisnes. Pero may mga kabisnes family na sa kabila ng lahat na, tuma, na iniwan ni Bong, ay nagtanim ng galit. Instead na papanoorin siya, hindi na po papanoorin. Nakuha ninyo. Masigit na nawalan si Bong dito. Nakakalungkot isipin. Ang mahinang kaisipan ni Bong na nagnanais man lamang na makamtan niya ang pagkakataon na magkaroon ng pamilya, ng tunay na pagmamahal, na mamanipula dahil lang sa social media. At this time, ito na ang sinabi. Kayo mga idol, ano po kaya ang masasabi ninyo? Kasi ako din po sa kasalukuyan ay nagtatanong sa sitwasyon kung bakit nangyayari ito na hindi na siya makikita sa live, na hayaan na lang siya kung saan siya magpunta. Is this a graceful Ano po sa inyong palagay? Mga idol, hanggang dito lang po muna. Ako po si Taong Gala. Sana po mga idol, ano po, pakisuportahan po natin ka business official. Kabusiness family. And of course, Papa Dins. At syempre, pakisuportahan din po natin mga idol ang ating pong tatlong kagwang, ano? Uh, ang kanila pong mga channel. Uh, uh, kagwang by Papaya, kagwang by uh, Gagawang Intoy Officials, uh, kagwang bokno uh, Boknoy Official. Suportahan po natin. And of course, ang ating pong mga kabusiness reactors. Nandyan po si Ma'am Alminda Mix Vlog, uh, Analisa Reality Vlog, anime uh, reality vlog. Andiyan po si Kalinga Torak, katangay, simply si 15 Channel. Ako po. Sa mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, Ayan, Taong Gala po. Yan po ay uh, ng ka-business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, ah, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, Salamat po na marami, God bless po.